Ngayon naman vlog number 2 natin sa Hong Kong. Iba't iba ating kakainin dito. Kaya kung kayo nagugutom, magugutom pa kayo lalo. Kaya atin agad simulan. Samahan nyo kami ngayon sa Hong Kong Food Review. Ano to, siomay? Fried siomay Hong Kong. Kahit sa ibang bansa, chill lang yan. Kalabaw sa amin, pinagtatrabaho. Ba't ganun? Ewan na, baka masubag ako. Ba't ako naiiyak ako po? So kayo pakilala sa aking bagong store. O ngayon, malalaman na namin yung octopus card dahil naubos na. So, ang sabi dito, sa pagkakaintindi ko sa ilalagay muna natin yung card dito sa slot 1. So, pagkalagay, kita mo yung nag-iba na. Insert naman eh. Money insert. Tapos wait lang natin. Ayan na. Kung lumabas niya, sabihin na ready na siya gamitin. Sakay naman kami ngayon sa cable car. Ito yung mga masayang-masayang yan. Magiging ganyan din dapat kami. Kaya masaya. On the way sa cable car. Swiss band, put it on when you're going back. Okay. Thanks just over there. Thank you. Bye-bye. Thank you. Ba't kaya nalaglit ko? Patay ka. Masakit lang. Kasi How are you? I'm under the water. Please help me. How much? pwede ba tambulin yun? Hindi siguro. Parang wish everyone a happy, healthy, wealthy, thank you everything. Mga ano, parang sa luck. Bili na nga Russians, Chinese, bili ng kape. So, takas kami nung kay cable car, so babawi tayo ng kape. Hello! 1 latte cold and 1 macchiato cold. One again. Yes. Both are good. Yes, both cold. Maybe $100. You have $100? No. Sorry. Kaya pa balik binigay ko. Kasi kailangan kong nabasag yun para meron kami kasing bayad dito sa card na tibawa natin. Buti na di ako naiintindihan ni ate. Do I just wait here? Alright. Okay, thank you. My English should be used. Tingnan nila itong hawak ko eh. Patulad ito ginagawa ito, mga vlogger to. Hindi nila enjoy yung experience. Di ba yung diba? Wala akong mic ko dala, yun na ito. Na-caption na lang natin ito. Importante, pero tayo record. Hirap kasi pag dinala ko pati mga mic, hirap mag-setup, yung spontaneous. Oh, nawala ko. Wow, reluctant. Ngayon ito, nasa taas kami ng parang cable car na may mga cafe. Antay-kape. Hello, welcome to Hong Kong. You want your coffee? Coffee good here. I'm good here. Want taste me? Taste me really good. Ito yung latte, ito yung macchiato. Gabay. Taste mo. Latte? Try mo. Tingnan mo, masarap. Nilalait mo kanina. Sabi mo, di yun masarap kasi 45 lang. $45, yun ako peso. Sarap. Ang sarap. Wasn't tamis. Lalagyan pa pala. Pero sarap na siya. Ito yung macchiato. Matamis. Ito mapait. Kahit sa ibang bansa, chill lang yan. Kalabaw sa amin, pinagtatrabaho. Ba't ganun? Kalabaw sa ibang bansa, relax lang. Hello! Ewan na, baka masubag ako. Meron naman sila mga lanterns. Sa ibang kulay. Blue, green, red. Ay, symbolism nito. Sana pera. Kailangan ko ng pera. Yun daw. Yung mausok. Pucha, kaya pala. For incense na pag. Kaya naman pala. The Grand Hall of 10,000 Buddhas. Templo na ng insenso. Wow! Ang fiesta lang. Bawal mag-picture sa loob. Hanggang dito na lang. Galit ang mga spirits. Grabe araw. Yan ang ito nagagahaning araw. Sa guns yan eh. Mga unang kalaban. Ito naman ano to, siomay? Fried siomay Pinoy. Hong Kong.
Review. Hindi ko na siomay no? Malambot lang. Fishball pala to. Fishball din. Kala mo friend siomay. Nauto tayo dun ah. Sarap naman pero maham. Cool water. Cool water all. Sana all. Hongkong water. Sarap naman. Sakay kami ngayon sa crystal cabin. Pang master. Pang pro compared dito. Kung mga may takip sa ilalim sa aming glass. Bakit pa ka sa bilis? Kala mo lang yan. Bye. Ari ko po yun ba? Tingnan ka ako doon di Bruh. Oh my god. Okay, kata ko naiihi ako. Tingnan mo lang ako. Tingnan mo lang. Tingnan mo. Ako, di ko kaya. Ayun, nahihirapan ako. Di ko lang ako kaya humiga. Either way, nakasara naman tayo dito, nakalock. Sabi ko pa naman, hihiga ako dito, hindi ko kaya. Feel ko may ihi ako. Sana hindi ko muna nakita. Yung nung nakita ko, parang na-picture na ng utak mo eh. Ba't parang naiihi ako, nakaupo? Oo! Ito ka na. Gusto yung mga kansa ngayon, kakain kami dinner sa Hong Kong. Napili namin to. Dahil maraming tao sa loob. Order na kami. Bili kami nung wonton noodle kasi itatry namin yung mga clay pot sa loob. Maraming tao sa loob eh. May mga iba pa dyan, mga stores. Iba pang stores dito. Mga walang laman. Yung paharap. Malinis nga siya eh. Parang pinalinis na ganda. Ang tahimik. Ito kayo. Miss ko kayo lahat. Miss you all. I-review natin yung pagkain dyan sa... Di ko kasi masabi mga pangalan nila eh. Siyempre mga Chinese words eh. Talo ko yung beaver pag sinasabi ko eh. Kaya try natin. Bumili na akong lemon tea. Sabi lemon tea na dito, hindi matamis, hindi Lipton. Baka matranslate nga. Ganun tawag din eh. Okay. Ito tayo. Kaya natin yung milk tea na hindi tirabisan. Hong Kong milk tea. Hong Kong milk tea. So, yung lasa ng tea na malalasahan. Wow. Wonton noodle. Yes. Lemon iced tea. Chicken and wonton soup. Then, ganda ng noodles. Alam mo, fresh yung pagkakago. Hindi yung pinalamig nun. Naman yung xiaolong bao, crab roe, siomai. Im na ako itong xiaolong bao sa Din Tai Fung. Yun yung parang gandang quality na xiaolong bao. Compare natin to. Xiaolong bao nila. Nakasaw mo dito. Lalagyan mo sa loob nito. Sausawan. Try yung first try. Chicken. Kilala ko ng manok. Pumasok yung mga seasoning sa mismong manok. Oh my gosh. Naubos to. Ubos to. Easy. Left tayo yung wonton. Wonton check. Gambot. Bagay yung itong sweet. Kasi maalat check. So mas sweet. Right and savory. Crumb siomai. Laway pa ako. Ito dapat yung may matamis. Panalo itong soy sauce. Kahit sumobra yan, okay lang. Sabi mo na soup. Next naman na yan, xiaolong bao. Ito yung merong broth sa loob. Compare na siya sa Din Tai Fung. Dapat mo nang gawin, nagkagatin mo muna yung gilid. Laki nung kagat mo. Sorry na, hirap eh. Nagkagat mo, may lalabas sa kanya. Tips yan, mga magjojowa. Suka. Okay. Tanggal lang siya. Yung sa luya, xiaolong bao. Sarap nga. Masarap sila. Kaya pala maraming tao. Kaya kain kami ng dessert naman dito sa may kanto. Parang mango cream thing. Tapos uwi na kami. Hey, ito na kami. Sweet moments. Wow, na-translate na. Ito tatafam na sob na. Yes. Thank you. 280. 300 sa mangga. Oh, sarap. Pa ito di masarap. Uwi ko to sa Pinas. Patikim siya ng Indian mango. Wow, 3 agad oh. Daming lapot. Okay, so try lang muna natin yung 300 mango sago. Nalapot. Halo na to ng nahalo na yung sago. Favorite ko pa naman to na mataas na like sa mangga. Takto lang yung tamis niya. May asim pa nga siya. Ang tawag sa ganun yung tawag sa yung halong asim tsaka tamis. Dulce de leche. Dulce de leche. May tawag yung saktong asim lang. Yung parang kakahinog lang galing sa asim. 40 years old. Ano? 40 years old. 9 over 10. Everything reminds me of you. Nalala ko na naman siya. Kiss ko na siya. Wow!
Bili namin to do the sushi takeout. So, try namin tong cream cheese na merong eggs and salmon. Sabi niya, kakamayin lang daw to. Hindi yan cream cheese. Di ba cream cheese? Ano to? Mayonnaise yan. Mayonnaise? O di mas mura. Kamayin lang daw. Nagugas naman kami. O diretso. Itadakimasu. Kain! Sarap. Kada agat mo may ibang lasa. Bagay nga yung mayonnaise. Ito maalat na to eh. Parang seafood. It's texture. Ito naman susunod para siyang mollusk. Kasi ano siya eh. Meron siyang tenderness eh. May pula rin siyang ano sa dulo. Kain! Mas simple yung lasa na. Ano para sa kanila may mayonnaise. Wait lang. Ay! Dalawa pala yun! Kaya pala. Dalawa yung kinain ko. Okay, wala pala sila. Kinain mo na rin yung isa. Okay. Hamachi yata ito eh. Ang sarap na pagsabayin. Okay na pa mga ebab. Ito naman yung smoked salmon. Pero ngayon itatry ko siya dito sa ginawang wasabi and soy sauce. Ang tila. Itapan mo kasi sa taas. Grab lang. Sarap yung wasabi. Nakaka-refresh. Ano, smoked salmon Siya na. ganun ka-smoke. Hindi siya ganun ka-smoke. Dapat hinuli pala ito. Yung parang mayonnaise. Kanina, sarap pala. Fresh. Ngayon, nasa McDonald's tayo na Hong Kong. So, ito yung mga meal niya. Ito isang buo lahat. May hash browns, pancake, magkakasama na sa isang plate. Okay na. Okay, natin pa tayo dito. Itong kulay, tigil 1,000 na sa atin. 20 Thank pesos you. ang latest. Sabi dito may oat milk. Oat milk yung kape sa Mcdo. Pick up for 993. Okay. Thank you. Nag-vlog ko para lang sa Mcdo. Breakfast bill. Wow! Nakahiwalay na yung mga yung buns. Tayo ng kalahating burger. Tuma, ang sarap na dito. Kala ko pare-pareho lang mga Mcdo sa Ang masasarap pa pala. Para saan yung grate dyan? Sabay na to. Ang bread? Ah, talaga? Tsaka jam. Hindi pa sa to? Pancake to eh. Butter. Tiyan mantikilya lang. Out. Dati kasi tinitipid eh. Ash brown. Ano nyo, meron silang noodles dito sa McDo. Sira nung katabi namin. Namadali na ata sa school kasi mga alas 8. Hingga alas 8 na. Ako taga-bundok na first time mag-McDo dito sa mga taga rito. Nag-review lang kasi ako ng difference ng Grabe. Mukha na siyang sa cafe. Salted caramel Oatly latte. May Oatly pa din. Mahal. Pag ito ginawa sa atin, wala na magkakape. Meron pa siya oat. O ano to? Bit sa ibabaw. Mekos. Ngayon ako pa iniinom to. Yung kape dito, pang cafe na talaga. Hindi yung sobrang tamis na lumalapot sa lalamunan mo na kape sa atin. Na Mcdo. Ito yung 34 to eh. So times 7. 65. 210 tong kape dito. Kasi yung jumbo na kinain namin, mas mura pa, $31. Nakatuwa yung kalsado dito. May tunog. Tapos mag-iiba yung tunog niya pag tatawid na. Parang yung sa crossing sa Kapag. Tawid na sila. Iba na yung tunog. Parang mayroong... Tawid. Uy, buti umabot kayo sa dulo ng video. Wala pala si Alice Go dito sa Hong Kong. Pero kung gusto nyo pa kami kasama sa pupuntahan namin Cat Cafe sa susunod na vlog at iba pa mga pagkain dito, like nyo na agad yung video at abangan nyo na dahil ilalabas natin agad yan. Comment down below pa kayo ng mga gusto nyo puntahan namin sa iba't iba pang parte ng mundo. Isasama namin kayo dyan. Maraming salamat mga ka-answer. Shoo!